Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabuhay po sa inyong lahat. Ako po si Asnia Muhammad. Isa po akong grade 9 student dito sa Marca Jaludzaim. Isa po itong madrasa sa Dato Pian Maguindanao, Philippines. Bilang isang survivor ng armed violence at isang youth advocate for peace, ngayon ay i-report ko ngayon sa inyo ang koneksyon ng Universal Human Right for Access to Water and Sanitation sa issue ng kapayapaan. Ako po kasi ay naniniwala ang tubig ay pwedeng maging instrument ng kapayapaan, a resource na pwedeng magbuklod instead of divide people. Maraming taong nag-iisip ng pag sinabing violence, ito daw ay may kinalaman sa baril at bala. Pero para po sa akin, ang lack of access to clean water and proper sanitation is a form of violence. Ang pagbakan dito sa Mindanao ay umaabot na ng 4 na dekada. At personal ko pong naramdaman ang hirap ng ilalim ng problema dahil sa kawalan ng access na malinis na tubig at proper sanitation. Marami na pong oras sa pag-aaral ko na nawalan dahil wala akong ligtas na tubig na maiinom dahil sa nasira na ng bakbakan ng aming pasilidad sa tubig. May mga pagkakataon din na ilang beses lang akong pumapasok sa eskwela dahil ako ay may sakit. Dahil kulang ang kalinisan ng aming tinitirahan. These are lost educational opportunity dahil sa lack of access to clean water and sanitation. In a while, ay makikita niyo po ang sitwasyon ko sa aming tinitirahan at community bilang evacuees ng armed conflict at kung ano po ang lagay namin to access water and proper sanitation doon. Hi, punta pa tayo sa bahay namin. Dito pa daan. Okay, so Ash, anong tawag sa community na to? Evacuee. Evacuee? Okay. Sige ha, sandali lang po. Wait lang. Okay. Dahan-dahan. Okay. So ito yung tirahan nyo, Ash. Ito lahat ng evacuee. Evacuee. Evacuee ng armed conflict. Opo. Okay. Okay. So ito ang bahay nyo. Dito po yung bahay namin. Oh, sige. Dito tayo daan. Okay. So ngayon po, pinupuntahan na po namin ang bahay ng aming estudyante na si Asnia Muhammad. Ito, okay. Ito po ang bahay nila. So Ash, ano lang no, para lang marinig talaga dito, ilan kayo dito sa bahay? Ilan kayo dito nakatira? Kami magkakapatid din po. So ilan kayo? Ilan kayo lahat? 5. 5. So dyan kayo nakatira. So, meron ba kayo ditong pinagkukunan ng tubig dyan sa loob o lumalabas pa kayo? Lumalabas pa kami. Lumalabas pa kayo. So gusto kong malaman kung saan kayo kumukuha ng tubig. Halika. Tignan nga natin, saan ba dito? Dito po. Okay. Ayun. So nakikita nyo na po, papunta na po kami doon sa pinagkukunan nila ng tubig. Okay. Ito pala yun. O sige, anong tawag dito, Ash and Sir P? Ano to? Ha? Bomba. Bomba. Okay. Okay. Nakakatawa po kasi sa Tagalog, bomba ho yun sa amin, bomb. O ngayon, sige nga Ash, sige nga mag-ano ka nga, try mo nga mag-igib ng tubig. O ba't parang walang lumalabas? Bakit ganyan? Kailangan may tubig muna bago lumabasing tubig. Ay, kailangan pa talagang lagyan. So, ganyan kahirap, no? Okay, sige nga, demonstrate nga natin. Oo, demonstrate nga natin. Okay. Sige. Oo, ayan. O sige nga, tignan nga natin. Sige nga, Ash, tignan mo nga yung quality ng tubig. Tignan nga natin kung malinis. Oh. Meron na. Okay. Merong mga nakahalong mga itim-itim. Then, nasabi mo rin, Ash, sa interview na minsan ay amoy kalawang ang tubig. Oh, sa tingin mo ba, dahil ikaw ay evacuee dito, ligtas ba tong tubig na to para inumin at panligo para sa'yo? Hindi medyo. Okay, hindi no? Kasi kailangan talaga tong, ma-improve. Yung
tubig namin. At tulad nga naman sabi mo kanina, ikaw mismo ay nagkasakit na dahil sa tubig na yan. So, saan nyo ginagamit yung tubig na yan? Sa pangligo, panlaba pa rin sa pag-inom dito. Okay, pati pag-inom. Okay. Pero, kung amoy kalawang yung tubig, hindi yan talaga ligtas inumin. Okay. Maraming salamat, Ash. So ngayon, ipapakita po namin ang isa pang paraan ng pag-ihit ng tubig dito sa aming bayan. Okay. May iba pa palang paraan, Ash and Sir Pia. Sige, tingnan natin kung ano pa yung ibang paraan ng pag-iigib ng tubig dito. At tingnan natin kung talagang malinis. Okay. So, Ash, ano to? Anong tawag dito? Sa aming kalot. Kalot, Sir Pia. O sige nga, balon. Okay, papakita ko lang, no? Okay. Nakikita ba? Okay, so napapansin natin, di ba Ash, parang may mga lupa? Opo. Oo, wala masyadong semento. O sige, ganito mag-igib ng tubig sa kalot. So Ash, ipaliwanag mo nga sa akin yung kalidad ng tubig dyan. Ano bang meron dyan? Tingnan nga natin. Mukhang malinis ba yan? Parang hindi, no? Hindi. Oo, tingnan nga natin. Oo. Tapos medyo madumi rin yung pinangsasalok. Oh, medyo din madumi. Anong amoy? May ibang kalawang. amoy kalawang. Oo. So saan yung ginagamit yung tubig na ginagamit kinukuha niyo diyan sa kalot? Panligo at paglaba. Minsan, Minsan, pag wala na kaming mainom, dito na kami kumukuha. Ah, okay. So ang hirap talaga no kasi parang bata pa kayo at biktima na nga kayo ng armed conflict. Opo. Oh, ang dami yung nararanasan tas hindi pa ganun kalinis yung tubig na nakukuha niyo diyan. So may gusto ka bang sabihin, Ash and Sir Pia? Oh, na message? Oh. Mahirap tanggapin tulad ko ng bata na makita ang sarili ko at ang pamilya ko na nakaranas ng armed conflict Mhm. at wala rin malinis na pagkukunan Oo, ng tubig. tubig. Kaya sana po talaga sana po maraming makapansin sa video na to. Okay, and Sir Pia, meron ka bang Po nang sabi ni Ash, mahirap po talaga para sa amin na tiisin ng ganitong mga tubig. Pero kinailangan po namin kasi ito lang yung tanging paraan para mapatuloy ang aming buhay. So, muli ito po ang kalot. Okay. So ngayon naman ipapakita namin kung saan yung diniliguan. Nililiguan. O ito daw ay tinatawag na ano daw? Banyo. Banyo. Ito sa amin, dito na yan yung banyo. Mm-mm. Dito. Dito kami nagliligo at nag-ihi. Ah, dito kayo naliligo at umiihi. Mm. Okay. Parang hindi to ligtas, no? Oo. Hindi to ligtas, pero kailangan namin talaga tiisin. Dito kayo naliligo at umiihi. Okay. Talagang prone kayong magkasakit kung ito ang patuloy na gagamitin nyo. So, anong masasabi nyo pa? Dagdag na mensahe na sana magpatayo ng malinis sa pasilidad? Sana po malinis yung aming inaihiyan. Oo. Sana mabago po ito. Ikaw, Ash, ano masasabi mo, panghuli? Sana mas lalo pang itong mas mabago. Mm-mm. Kasi sira-sira na to, pwede na itong magkita ng ibang tao. Okay, maraming salamat. So ngayon po, nandito po tayo sa Pulangi River. Medyo madumi na dahil sa kapabayaan ng mga tao. At minsan po, dyan din ang huli ng isda. O, tingnan nyo doon. Doon na lang yung huli ng isda. At bago po ako matapos sa sasabihin ko, may gusto lang po akong sabihin sa inyo. Ang universal access to clean water and sanitation ay para sa lahat. At kung pwede lang itong maghilom ng sugat dulot ng gera. Kung problema ang tubig at sanitation sa community ay pwedeng magkaisa ang bawat tao para may solusyonan ito. Medyo malaking iso dito sa aming komunidad ang kawalan ng partisipasyon ng mga kabataan sa mga usapin, malinis na tubig at kalinisan. Sana po dahil sa video na ito ay may mangyaring dalawa bagay. Una, mas mabigyang pansin ang issue namin, lalong-lalo na kaming displaced sa kawalan ng regular na access sa tubig at sanitation. Sana mas dumami pa po ang provincial investment sa pagpapatayo ng pasilidad sa tubig. Pangalawa, sana magamit kung itong platform para mahikayat pa ang mga kabataan, ang kapwa kong kabataan dito sa aming komunidad na sumali sa
paggawa ng mga desisyon patungkol sa usapin water and sanitation. We, the youth, have power. And we should not just be passive. Ang hinahangad kung maging resulta nito ay isang inclusive at matibay. Ang policyal patungkol sa water and sanitation nang hindi mag-benefit sa lahat, hindi lang magbe-benefit sa iilan kung hindi para sa lahat. Sabi nga nila, ang human right parang cake slice. That everyone deserves to have a feast for the slice. Every life matters. So water as a gift, as a life gift resource is for everyone, not just for some. Sukran and wasalam.